Inilala po ng National Historical Commission of the Philippines ang kontribusyon ng mga bayan ng Bacnotan at Bangar, La Union sa kasaysayan ng bansa kasabay ng paggunita ng ika-125 anibersaryo ng kalayaan ng pagkabansang Pilipinas. Ginanap nitong Miyerkules ang paghawi ng tabing sa historical marker na inilagak sa dalawang bayan. Ang Bangar at Bacnotan ay nadaanan ni dating Presidente Emilio Aguinaldo at ng kanyang hukbo habang ipinagtatanggol ang pagiging bansa ng Pilipinas sa mga Amerikano noong Nobyembre ng 1899. Sa kasaysayan, malaking bahagi ng La Union ang tinahak ng dating presidente tulad ng Balawan at Rosario na nauna nang tumanggap ng historical marker mula sa tanggapan. Dahil dito, hinihikayat ng mga lokal na pamahalaan ang kaukulang pagrespeto ng mga lokal na kabataan sa pananda na umukit ng kasaysayan ng Pilipinas. IFM News. IFM News. IFM News.